good afternoon. Kumusta po kayong lahat? Ito na naman po nag-ano kami ng aming mukbang. Lunch. Tamang oras na po talaga, alas 12. No, 12:35. Ah, it's 12:30. Oh, ganun Ay, na yun. 12:35, 11:35. Tama na yun, 11:35. Maaga pa nga yan dapat. Yeah. Okay, sige guys. But before me kakain kami lahat, magdadasal muna kami. Okay, let us pray. Okay. Ako ba? Yes. Sige, ako daw guys. Okay. Thank you Lord for this day. Amen. Ang aming hinadang pagkain ay Waiting talong. At yan ang paborito. Ano nga yan, ha? ano po to? Seaweed. Oo. Seaweed. Seaweed. Teka lang, di na nakikita. Baka matatapon yung sabaw. Bako, again. Ayun. Okay. Anong tawag dyan? Meron po kaming bagoong. Pakita mo yung bagoong mo. Bagong na marami na naman siyang sili. Oh, masarap. Next. Bagoong. Ito na lang. Guys, pasensya na sa braso ko, ha? Ganyan talaga siya. Yan. Inipon ko yan ng ilang taon, 2 dekada. Konti ka na, bes. Paksiw na bangos. Next. Tortang hipon na maliliit. Alamang. Alamang. Okay. And tokwa na merong oyster at saka celery. And dami namin pagkain. Nilagang okra at talbos ng kamote na napaka-healthy. And last one is magdandahan na po kasi matatapon siya like last time. Ang gatang sitaw na napakasarap. Look. Sarap. Okay. Meron din kaming panghimagas. Yeah. Mangga. With Mangga. Mangga, with papaya. Kumain ka na talaga. Guys, kain na. Kain na po. Let's eat na. Oh my God. So yummy. Ano nito? Ito guys, Super sarap. kailangan ko tong tokwa na may celery kasi pang detox daw to. Pero hindi siya naka-juice. Kasi masyadong mahal. So, halo na lang siya sa tokwa. Kaya, ano ko kanin na? Bigyan mo sa akin. Nagda-diet po ako sa rice. Pasensya na kayo ah. Hindi ako nagmumukbang. Nakikain lang. Nakangkal talong. Dalawang talong. Marunong ba ako? Lagi na lang baraso ko ang nandito eh. Lalaki, surang-sura na yung mga viewers natin. Iyan. Ito nga. Huh? Ilang kamay ako? Yummy. Nang kanin na. Hindi mahang. Alin? Kainin mo siya.
ulam na eh. Busog ka na. Ano kay Mala yung malamig? Hindi naman lang ng gamot ko. Ano yun naman ang gamutan? Ito, marami na naman nakakakain. Dito. Ito na, wait. Ibang lang. Ibang. Hindi. Baka matapon. Nang, sitaw. Tuma? Ano ba to? Ano ba to mga to? Hindi ko maintindihan ang sinasabi. Mga dokumento yan ang aksidente ni Ate Jun. Galing yan kay Sancho. Dokumento? Nang ano? Sonia. Ang totoo. Si Ate Jun. Hindi siya nagtangka mag-suicide. Ano? Ano ba yung sinasabi mo? Ano yung suicide? Pero sabi ng doktor, suicide daw yung nangyari. Kasi nungalingan yun. Lahat ng yun. Ano ba yung pinagsasasabi mo, Hera? Ano ba ang dahilan ng doktor para magsinungaling siya? May gumawa nito sa kapatid ko. Kinagkapal lang. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap ko naluto ng kapatid ko. Huwag kayo maniwala dyan. Kaya nagluto niyan. Si Gino ba? Yum, yum, yum. Taon na nakilala ko siya. May nagbayad sa akin. At dahil sa pera, nagawang manatili sa ospital ni Ate Jun. Hera, hindi mo ka magbiro sa akin ng ganyan, ha? Hindi mo kalukuhan lang ang lahat ng yan. Totoo lahat to. Aba ng bangus. Hindi ka nakakaigat. Hindi, Hindi ah. Natural. ibig sabihin, Omega 3 yan. ibig sabihin, pumunta tayo sa polis. Tama, magsumbong tayo. Hindi pwede, Sonia. Bakit? Bakit naman hindi? Tara, pumunta tayo sa polis. Hindi lang natin ito pag-usapan. Hindi mo ba naiintindihan? Inago nila ang hospital records at pinagtapan yun. Walang magagawa ang polis. Hindi sila tutulong. Kung gano'n, wala pa tayong iba magagawa. Ako nang bahala sa lahat. Paano? Ano magagawa mo, ha? Para pupunta ko tingin si Gino hanggang umamin siya? Hindi. Makakasalan ko siya, Sonia. Sigurado yun. Ano ba? Ano ka ba? Oo. Ayun. Alaphan. Aalamin ko lahat ng nangyari. At ang tao, kumuha ng kay ate. Nagbabayad Gamay ko na sa guys. lahat ng mga ginawa niya. Ang sarap na sitaw. Okra. Mga anak, we promise to proteksyonan namin kayo. Promise, kinis-kinis. Kaya lamang pa nga guys. Oh. Ang promise na ito, tuto pa rin. Lindsay, plus araw-araw. May vitamins, Lindsay, para to.
Kaya dito kami sa Celine. Trusted by moms for many years. Kita mo yung taba mo, Bit. Hmm? Yan o. Grabe. Taba. Magkapalit tayo, Han. Hmm? Palit yung napunta sa akin. Sarap ng taba. Dear Brand Jr., Madison 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang. The use of pill supplements must only be on the advice of a professional. Necessary and proper use of this product may be dangerous to your child's health. Our shortcuts to brightness, Yummy. harmony, or sensitive skin. New Cetaphil Bright Healthy Radiance with gentle light technology. Clinically proven to gently illuminate skin. Masarap po yung magluto ng kapatid ko. A healthy way to visibly brighter skin. I-choose ka naman na. Yung pang sobra ah. Hindi naman mahang yan. Pagkainin mo sili. Repair. Made from revival. Palmolive Natural Skin Repair 10 infused with 100% natural argan oil that takes care of your pores. Sarap. Palmolive Damage Repair 10. Marami. Meron, Han. Yan ang kamatis. Sibuyas. Sarap. Ang palayan, ayun mo. Ayun mo. Ano yan? Celery. Simple ka pa. Sarap po. Kain guys, kain. Hindi na nag-alok, no? Nakalimutan na kayo. Sobrang sarap. Hindi magkitaan. Wala na. Hindi ka dami. Hindi. Hindi lang. Kapag ang kapal. Napakilagay ngayon baso. Kaya gusto ko yung malamig. Super lamig. Nagtutubigin ko. Labas ko yung soft drinks ko. Hello, busog na ako, boy. Inubos na natin yung kanin. Sarap po. At kumain ako. Hindi. Tagal mo yung pinggan mo. Papaya na. Ang galing man. Hindi na makita to. Nakapost. Nakaano na yan? Mabuti ba ang lagay ni Jasmine? Papaya, please. Pinipilipitin ko talaga ang liit. Nang sino mang nangahas na kumuha sa kalan. Pero ayaw ni Jasmine na gawin ko na. Mamaya na natin yung pag-usapan. Ano na? Kanina pa. Papaya, guys, for digestion. Sabi ni Jasmine, nag-date daw kayo ni Gina. Bakit pa nakapagpunta sa akin ngayon? Gusto ko din makasalan si Gina. Kami. Tikman ito, ang harap. Gina. 'Di ba? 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 '
sa'yo. Pero, kung gusto mo nga siyang makasalan, dapat siya ang kausapin mo. Bakit ka nagpunta dito? Paano Sapin mo, ikaw ha? ang tipong sisip sa magiging mother-in-law mo? Ha? May ulo pa, oh. Bakit ako na? Sisisi siya. Ano lang pakita mo? Susi siya. Ano? Tortang alamang. Ilayin mo siya kay Gino. Bakit naman? Yan pa rin kayo yung Narinig ko po, Hmm. kayo at ang half-brother ni Gino Puti ni Julie. ay parehong hindi gusto si Gino. Totoo, hindi nga kami malapit sa isa't isa. Pero, kung si Susie siya ang makakasalan ni Gino, Ano yung tubig yun? hindi ka Yun, oh. magiging mas Hindi anak malamig. mo ng anak mo. Oh, lagay dyan. Tagal na lang kayo. Soft drinks pa si Mana. Hindi. Ano ka nagkwento si Jasmine? Ano na? Napakadaldal talaga ng pa. Tingalan pa. Medyo tama naman ang sinabi mo. Tatanungin kita. Sa tingin mo, Hindi na umahang. ayaw mo mag- Ano ako magsalita dyan? Kaya mo pa ba? Ang sarap ng bangos. Wala akong masabi. Hindi mo na yata kaya eh. Super sarap. Lahat may participation eh. Ikaw nagluto nito, Han. Pakwa. Mm. Pakwa. Yung nagluto po, dito sa ano, pakita mo nga, celery, Pakwa. asawa niya. Yung sitaw, ako po. Yung paksiw naman po, yung kapatid ko. Si Madam. At siya nagtimpla nito. Tapos. Super sarap. Excuse me. Alam mo na? May kanin pa? Gusto ko pa pero busog na ako. Ganito po ang pagkain no? Ng mangga. Lahat lang. Ganito lang. Huh? Tikman ko muna ano pala. Tama. Tamis ba? Kaya may papaya mo. Ate kayo man. Ayaw papaya. For 3 plus followers, Nido 3 plus. Todo na sa projection, Tinoda Pasta bring and good nutrients. For the protected 3 plus followers. Ayaw daw niya. Baksin mo na yan. Yan. Kaya maganda sa yan. Mga papaya. Pomelo. Hati-hati yun. Yeah. Diretso na. Tamis. It brings naturally the